So, good day Kabalan, and how's it going? So, welcome once again sa ating panibagong vlog update adventure. And for today's episode ay nandito tayo sa may Barangay Kaludot dito sa City of San Fernando. Yan. So, yung gagawin natin ngayon ay i-update natin itong Northville 14. Yan. Bali, dito na resettle yung mga tinamaan ng ginagawang NSCR project dito sa may San Fernando. At titignan natin kung ano ba yung itsura ng Northville 14. Although nakapunta na tayo rito nung bagong gawa pa lamang, pero hindi pa ganyan karami yung mga nakatira. Pero ngayon, halos puno na. So, today nga pala is Thursday, May 14, 2026. And, anong oras na ba? Magti 10 o'clock na. So, tara, puntahan natin para maipakita ko sa inyo yung current situation at itsura ng Northville 14. So kung natatandaan nyo, pinunta na natin yung Northville 15 doon sa may Kutud area sa may Angeles City. Doon naman niresettle yung mga naapektuhan ng paggawa ng relief sa may Angeles City. Ngayon dito sa may San Fernando naman. So bali meron pang isang Northville yung sa sa Mabalacat. Bali yun yung pupuntahan natin pag nagawi tayo doon sa may northern area ng Pampanga. In the meantime, dito muna tayo. At dito, ito yung pinaka-entrada papunta doon sa may arko ng Northville 15, itong kalsadang ito sa Barangay Kalulot. Ang tawag yata nila dito, sentro. Tingnan natin. Ayun, Sentro Kalulot. Bago na yung hardware doon. Daming nagtitinda rito. Bali yung pinaka-commercial area. Ito na yung arko niya. Northville 14. Ewan ko lang yung sa kung anong number na ba yun, yung sa Mabalacat. Parang 16 na yata yun. Oo, 16 kasi 15 yung Angeles eh. Eto. Ayan na. Kalulod. Dito pala yung market. Ayun yung market. Pero diretso muna tayo rito. Ito naman yung pinaka-chapel nila. Tignan natin yung main road dito. Yun o. Maraming pala rito. Parang talipapa. Ganun. Tignan natin yung itsura ng Northville 14. Ito na yung school. Yan o. Alam ko may daan din ito palabas doon sa sa Tourism Road. Mamaya tingnan natin. Northville Elementary School. Ito pala yung Northville Elementary School. Bali yung mga looban, yung mga makikitid din yung kalsada. Parang yung sa EPSA. Pero meron ding yung mangilan-ngilan na malalapad gaya nito. Mas malapad ito. Yan o. Parang kasilapad na rin ang kalsadang ito. Marami na nagbago rito. Halos marami ng mga establishment. So ito naman yung Northville High School. Kanina yung elementary school. Ngayon ito yung Northville High School.
Yun, o, yung iba, malalaki na yung mga naipatay yung bahay. Binigyan ng ano, second floor. Ito, ang ganda ng pwesto nito, oh, nasa corner siya. Tapos, parang grocery dito sa baba. Soft drinks dealer. Ang ganda ng pwesto. Diretsuhin pa natin and then ikot tayo dun sa may bandang palengke para makita nyo kung ano yung itsura ng palengke dito sa Northville. Yun, no? Ito, ang ganda rin ng bahay dito. Corner din, no? Pag corner kasi, pwede mong mapalaki yan dahil magkabila yung space mo eh. Ano ba itong nakabakod dito? Ano kaya ito? Oops. Ano na pala ito? Dead end na pala rito. Ayun. Wala na. Wala na pala. Ito, meron pang kanto rito. Papasok tayo dito. Then labas tayo doon sa may dulo ulit. Parang yun na yata yung daan palabas eh. Palabas doon sa may Tourism Road. Yan, ganyan yung itsura ng mga stock na bahay yan, ganyan kababa. And then yung iba, in-upgrade na lang nila. Tinaasan yung bubong dahil sigurado mainit syempre. Masyadong mababa yung ceiling. Dito tayo. So, noong mga panahon na napasyal tayo rito, wala pang masyadong malalaking bahay. Pero ngayon marami na. Dito tayo. Dito. Ito na yung palabas. Mamaya dito na tayo dadaan. Yun na yung palabas. So, dito parang may talipa pa rin dito. Parang palengke yung area dito. Yung sa likod doon, yung kanina, yun yung palabas papuntang papuntang Tourism Road. So dito, parang may subdivision pala rito. Meron nga. Bago to ah. Meron palang subdivision dito. Ngayon lang tayo nagawi rito eh. Anong pangalan ko nito? Fiesta Communities. So ito pala yung Fiesta. Meron palang kalsada rito. Yan oh, palabas ng doon sa may Tourism Road. Fiesta Communities pala yung nandun. Ayun na yung nakikita natin yung mga maraming dumadaan na sasakyan. Pero balik pa tayo dito. Dito sa may Arco. Yan. Dito tayo galing kanina. Yan. Yan, dito tayo galing. Puntahan natin yung mismong palengke. Yun o. Ito yung nakabakod kanina. Hanap na lang tayo ng spot doon sa may tabi ng palengke. Yung medyo malilim para makapag-drone tayo. Dito ba o doon yata? Dito. Doon. Dito na tayo dumaan. Doon sa kabila.
Dito tayo. Ayan, tignan niyo yung mga iskinita. Ganyan, ganyan sa kalaki. Yan. And then, hindi pa palit yung main road. Kala ko ito na kanina. Dito tayo. Oops! Ano na ito ah? Doon na sa may sapa ito. O ito na nga. Ito na yung river. Oh. Ayan na yung palengke. Ayan oh. Yun. Dito na pala tayo nagawin. Doon sa may riverside. Nakita tayo ng bata. Vlogger daw. Ayan, ito na yung palengke. So, dito. Hanap tayo ng spot dito. Ayan, naikutan na natin yung North Hills. Pero dito, punta tayo dito sa may pinakapalengke nila. Entrance, pasukan. So, dito tayo sa may entrance. Ano ba yung meron dito? Parking space yata eh. Parking space yata ito. Kasi parang naninigil si kuya dun. Ayan, ito yung itsura ng Northfield na palengke. Ito. Ayan, ikot tayo rito. Parang wala na yata ang daan dito. Dito, meron. No exit this way. No exit daw doon. Uy! Ngayon lang tayo nagawin rito. Ayan. Ganito pala yung itsura. Hanap na lang tayo ng spot dito. Wala pa tayong nakitang medyo malilim. So yan. Northville 14 Kalulot Market. Yan. Dito na naman yung ano, terminal ng tricycle. Yan. So palipad muna tayo.
bali nakapagpalipad na tayo ng drone at nakita na natin yung kabuuan ng Northville 14 dito sa may Calulut, City of San Fernando. At sa pagpapalipad natin, nakita rin natin yung portion ng Fiesta Communities, which is ngayon lang natin nalaman na meron na palang entrance dun sa may dito katabi ng Northville palabas ng Tourism Road dun sa may Sindalan. So ito na muna yung update dito sa may Northville 14 ng Calulut, City of San Fernando. At least nakita nyo na kung ano yung itsura nito ngayon, 2026 ngayong Thursday. So again, salamat sa panonood and ride safe always. See you when I see you, and Froilandas is signing out.